marami. Ang amos mo na, oh. Kain ka, kain ka. Kain ka pa, kain ka pa. Amos mo na. Lagot ka sa tatay mo. Oh. Ano? Tama ka sa... Inakain na mo na, mama. Oh. Oo. Ang amos ng bata. Kuya, abo. Titingnan natin oh. Papakita natin kay Tito Ebet. Oh my God. Ang amos niyan. Lagot ka kay tatay. Pati na meron sa buhay. Pati dito. Oh, ano pa? Ano titingnan mo? Oh. Hep hep daw, hep hep. Hep hep. Hep hep. Hooray. O, taas ang kamay. Hep hep. Yes, ah.